Dahil nga pabago-bago ang panahon, kaming mag-anak ay nagkaubot-sipon. Pero salamat at ito'y pagaling na. Nag-home remedy lang nga kami. Tamang-tama may dumaan na nagtitinda ng wild honey. Bumili nga kami at naisipan kong mamitas ng kalamansi. Dahil nga maraming kalamansi at lemon sa paligid, gagawa ko ng kalamansi juice with honey. Ang honey nga ay mabisang pampagaling ng ubot, sipon. Marami itong benepisyo. Ito'y nagpapalakas ng immune system at maganda sa puso, utak, at sa ating balat. Nakakapagpababa nga din ito ng blood pressure at marami pang ibang benepisyo na makukuha sa honey. Tara, inom po tayo ng kalamansi.